Yellow building na nakatirik sa lupa ng LGU Bayambang, gigibain para sa karagdagang parking space. Para sa detalye, narito si Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report! Nakakadagdang gibain sa September 21 ang gusaling nakatirik sa lupang pagmamayari ng munisipyo ng Bayambang upang bigyang daan ang pagkakaroon ng karagdagang parking space sa lugar. Ayon sa lokal na pamahalaan, walang kaukulang pahintulot at wala naman umanong umaangkin o lumalantad na lehitimong may-ari ng nasabing istruktura o gusali. Sa pamamagitan nito, mapapakinabangan ng mga motorista bilang paradahan ng kanilang mga sasakyan ang espasyo habang nagagamit ng maayos ang lupang sakop ng lokal na pamahalaan. Nasa 15 tenants na nangungupahan ng pwesto sa gusali ang apektado, ngunit inilipat ng mga ito sa bagong gusali sa pamilyang bayan. Bagaman nagkaroon ng spekulasyon ang ilang residente sa ipapatuyong istruktura sa mababakanteng espasyo, iginit na uunahing resolbahin ang isyu ng parking sa bayan. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.